Hindi mo muna i-guess yan. Ang bigat. Hey guys, what's up? It's me, Princess. And Nicole. And for today's video, as you can see, punong-puno po tayo ng parcels ngayon kasi gagawin namin yung Buying Everything in My Cart Challenge. Shopee edition. So, lahat na nasa cart namin, yung mga in-add to cart ko po dati, ngayon nabili ko na po dahil sa challenge na to. So, maraming salamat sa mga nag-request na ng challenge na to. But anyway, lahat ng binili namin is from Shopee. Perfect timing to kasi malapit na din ang 7/7 Mid-year sale. Lahat na ipapakita namin sa inyo, mga links na to nasa description box para diretso check out na kayo this 7/7. So, ano yung tatanong? Marami pang sales, hindi lang itong mga items na to. Meron pa tayong mga deals, like piso deals, 20% cashback, and of course, yung free shipping with no minimum spend. So, ano pa hinihintay nyo guys? I-check out nyo lahat na sa cart nyo and gawin nyo dito yung challenge na to talaga. So, before we start the challenge, guys, make sure to subscribe and like this video, and also don't forget to check out our merch. Link down below. Available also on Shopee. Okay, so actually halo-halo na to guys. So, hindi namin alam kung kanino-kanino yung mapupunta, pero Always sanitizer parcels. Lahat naman ito nakasanitize na. Hindi ko alam. Feel ko sa'yo. ay, oo nga, feeling ka din sa akin. Ayan, sa'yo yan. Tada! I think this is my... Wala mo. Clipboard, whiteboard, pencil board. Sige na, hula ka lang hanggang matama Blackboard. mo. Lahat ng board Board. sabihin mo hanggang matama mo. I am bored. I am bored in the house namin, house board. Ready ka na ba? Yeah. It's a chopping board! Ang layan. Akala ko yung mga whiteboard. Di pala to Bakit chopping may board. taba, guys? May taba. What's Wooden that? tray. Oh, I know. I bought myself a wooden tray. Ang tagal na ito nasa cart ko. Kasi, ewan ko, hindi ko siya check out. Kasi parang ito yung mga bagay na parang hindi ko naman kailangan now. Pero Pero since gusto nga, natin. nagawa na natin yung challenge na to, na-check out ko na siya. Kasi mahilig ako kumain din sa room. Yes. So kapag i-akit mo yung food, ang laki pala niya. Hindi ba? Hindi, sakto lang. Sakto lang. Siyempre yung plato mo, malaking ganun eh. Tapos baso, bowl, ganun. Buti na. Ang ganda ng quality salamat ng sa challenge pagka-wood na niya. to. Parang ito yung mga pang-karate kid yung ginagawa yung Uy, chicken. baka try mo nga. That This one, let's see. Ba't puro black? Puro black. I know that. Vacuum insulated. Oh my gosh! This is Hindi ko mine. alam nila yan. Kasi Oo. sikat yan eh. Sikat na sikat to. Actually, nalaman ko to kay Ashley Sandrine. Ate Ashley. Kay Ate Ashley. Napabili ako ng gantong insulated mug. Ala, ang laki ate, ang ganda. Yeah, I got the... Actually, small size pa yan. Huh? Oo, small size pa siya. This is May the black PSO. ba? Yeah, maraming colors. Blue, black, basta maraming colors. But I got the white one. PSO vacuum insulated mug. Kasi meron na akong tumbler, di ba? So ito, parang pang pag-aalis ka. Gusto mo Coffee. dalhin. Yeah. Wala, feeling ko kailangan ko niyan, ate. Mura lang din Dapat to. pala nag-add to cart din ako niyan. Oh, ang tagal ito na sa cart ko. Since ni-recommend ni Ate Ashley to. Sayang that pinili ko yung black. Tsaka black, sa'yo na lang yan. Black yung akin. Ang cool ko, di ba, color black. Eh, mahilig talaga ako sa black. So, bumili ka black. Akin na to. Oh, bili ka muna ng black bago ko ibigay sa'yo ito. Oh, no, ate. Ready? So, thank you. Thank you. Nagpasalamat. Ito lang talaga, di ko tinanggal sa cart ko to dati pa. I don't know kung kanino to, but let's Tsaka see. doon nakikita nyo guys yung chan ko. Bloated pa naman ako ngayon. Nag-shaming ako eh. Tada! What's this? I don't know what this is kasi mukha What's siyang that? board ulit. Kaya today, sis. Sis, kaya today. There you go. Tada! Oh, yes! Yay! I got new books. This one's actually, Ate Tony Sia made me buy this one. Nakita ko lang din kasi ito doon. So parang sabi ko, sige, dalawang libro na. Ang taga ko pa nakikita sa mga vloggers din. Very familiar sa akin yung gantong This one is cover. the Tuesdays with Maury. But don't judge the book by its cover. Paano may About video? saan to? I don't know. Fine Napasok to. ko na ba? Makakabili ko lang, di ba? Marami akong book sa cart ko. Ito yung mga hindi ko pa na-add, na-check out. Kaya I'm so happy na mag-a-add to I cart na nga. Baka umuwi itong challenge na to. Lahat na i-add to cart ko talaga. Lahat na talaga. Uy, may kasama siya mga Ang ganda ng bookmark. design nito, no? Actually, ako nilibin ako sa mga cover. But don't judge the book by its cover. Don't judge the book Hindi by pa ako ganun ka-addict magbasa eh. I don't know why. Next one. Oh no! Ala! Eto, nakita ko ito sa Shopee. Malamang. So, first is etong napakaliit lang na... Hindi pa siya nakakabit. Pagkahatak ko yan na yung lumabas. This one, parang from Zara, gano'n. Meron large version nito, yung sobrang laki. Yung parang pang on the go na talaga. Pero wait lang, ba't di ko siya ma-open? What print?
Tiger print. Ano? Wala kang tiger eh. Ito tiger, oh. Hindi yan tiger. Lion print. Cheetah. Ito? Oo. Parang tiger. Iba yung naturo sa akin ng elementary yun. Kabit Saan mo mo sa kakabit? Dito. Kabit mo nga sis. Tulungan tayo dito. Congratulations to! Ay, may extra strap, oh. Yeah, kung gusto mo malaking bag. So, ito siya. Very cute bag. And then, sinabay ko na lang to since, yeah, very Nicole. This is just an ordinary tote bag. Para yung canvas bag ko dati, super luma na. Ito yung likod. So, okay. Thank you. Very nice. Next. Dito lahat ng sa akin, ah. Oh, eh. Trade. Oh, Dapat may ganun na per video. Pwede na mag-trade haul. ng mga Pwede mag-trade sige. na isa. Mamaya, tingnan natin kung ano. Okay, so bago tayo mag-continue, guys, meron pala kaming pag-giveaway for you guys. I-check out nyo na lahat na nasa cart nyo, guys. Yes, totoo. Kasi magkakaroon tayo ng 2,000 peso credit sa ShopeePay nyo, guys. So, pwede nyo na i-check out lahat. Kung gusto nyo guys sumali, sobrang dali ng mga mechanics na sa description box lahat. And good luck sa mga mananalo. And tag nyo kami. Let me know kung ano yung mga nabili nyo, guys. Yeah. Tag nyo kami sa Instagram. True. Next. Oh my God. So, yan. I got myself a zip-up hoodie. Oh my God, ang Magkano to? I got Bibili this ako one nito. kasi pag sa mga vlogs ko. Guys, subscribe to our individual channel. Mga mag-jacket lang, Yeah. ganyan. So, bumili ako ng zip-up hoodie and I got the size extra large para sobrang oversized siya. Kapag mapahinga ko ang link ka, maganda yung quality niya. Maganda. Ito cotton talaga siya. So, it's very nice. Ba't ko siya sinuot ngayon? Ayan, basta gets nyo naman na, guys. Hood. So comfy. Hoodie ba? Oh, hoodie. Zip-up hoodie. Next, guys. Oh! I Ayan think, ba yung binili mo din? Yung tutulad sa akin? oo. Oh, wait lang. Ayusin na namin, guys, kasi Ace Hardware kami. Sa magic show. Diba? Ay, ulit ng akin. Yay! Ayusan na ni ate mga dumitan na. Yay! So, this is my undergarments organizer. Socks din. Kahit ano. Basta pwede pang organize sa mga eklabu, cheverlu, socks, towels. Inalagay ko doon sa drawer namin since sobrang kaat ng mga gamit ko doon. And Nicole made me buy this kasi binili ito yung una. And then sabi ko, oh, ang ganda niyan for organizing, ha? So, I ganda talaga decided to buy, I have a black box. oh, another black box. Yung iba dito, guys, galing China, pero napadala agad dito sa amin. Yeah. Very nice. Oh no! Wow, kasi mga ponkan. Di ba mga pang orange just ganun. Wow, Tada! super nice. Jewelry organizer. Ako kasi yung mga accessories ko, like kung saan na nakalagay. So, Yeah. si ate lang yung merong organizer sa amin. I Ay, got tsaka myself. maganda yung quality ng pagka-acrylic niya. So, meron tayong panglagay ng bracelets, rings. Kung gusto niyo tapo niya to, guys, ganyan ang drawer na. Uy! Kailangan ko ng mismong gan. Ay, oo nga, pwede din pang... Hindi, pang-organize ngayon may ganito, di ba? Sino kasi nakaisip kayo? Ito natin lahat. Hindi siya pantay. Ano ba yan, ate? Ba't hindi? Last na. Isang hirap pag-assemble. Drawer lang. Drawer lang to, iba. Wow! Guys, may libreng sing-sing pag bumili kayo. Clumsy girl. Anyway! Yeah. Okay, next. And open lang natin, guys. Open. Oh, Oh my gosh! Yes, this is so nice. Ito na yung pinaka-ininti kong package talaga dumating. Buti, sobrang bilis ang delivery nila. As in, pag umorder ka ngayong araw, siguro by next 3 days, nasa iyo na. Tapos kumukulog na. Sobrang hilig namin bumili sa PN merch. Yes, Parang every grabe. Shopee haul namin, bumibili kami sa akin. So, True. repeated buyers talaga kami. Lagi siya nasa cart, kaya andito siya. Na-check out ko din siya. Bumili ako ng cap. Oh, bumili ka ng cap? Oh, sige. Meron silang mga baseball caps, embroidered, yung PN. Yes. Very- Available in white din yan ang alam Oo, ko. ito. Siguro next Shopee haul, pakita ko yun. Siyempre, bumili ako ng shirt nila kasi super nice ang mga quality ng shirts ng PN merch talaga. And then, abangan nyo kasi baka maglabas yun ng bago. But anyway, binili ko lang guys yung Check It Out collection nila in color black. Ayan, what I love about this one kasi naka parang emboss yung Check It Out. And then, of course, may mga tags and yung sa ilalim pa na talagang authorized siya na from PN merch. Ayan, official shirt talaga to. Yes. So, kung ako sa inyo ngayong 7/7 is check out nyo na din sila. Okay, this is our last parcel for the challenge. Sobrang secured siya. Hands down to seller. Lagi na lang ako pinagbubukas ng sobrang hirap na parcel. Tada! Wow! Ang daming binili sa shop na yun, ha!
Dami chinek ata. Kasi, para may free shipping. Pero, sa 7-7, guys, free shipping with no minimum spend. Ang daming free shipping and mga piso deals, mga 20% cashback, ganon. Actually, tuwing mga 7-7, 6-6-5-5, lagi naman kami nag-checkout ng 12 a.m. talaga. First is itong Uno BTS card. Yan ay Kasi open gusto ni Casey maglaro ng Uno. Oh, really? Meron din akong kinuwang clear case ng mga masks. For this one, makapal siya. Oh, Para kapag kasi yung usual, di ba yung maninipis? Oo, Yung order ko. nipis. Tapos, this one, I bought myself a new dotted notebook. Ito yung B5 na yung size niya. I got This is these. Jungkook. Nakakita po ako. Ba't tinanong? Jungkook. I got 2 whiteboards. B. Uy! Suga. Namjoon. Uy, do you? Namjoon. I got 2 whiteboards. BBS. Go lang. I got 2 whiteboards. 2 para tipo mo challenge tayo, te. Binilan na kita, te. Thank you. Gusto ko sa BTS mo. Smooth like butter. Anyway, guys, natapos na din tayo sa buying everything in our cart challenge. Thank you so much to Shopee Shopee for sponsoring this video. And again, huwag niyo kalimutan mag-check out this 7-7 mid-year sale. So, kung hindi nyo pa napapanood, meron kaming series kung saan mga about sa online shopping namin. Like, for example, gumawa kami ng buying everything in alphabetical order. Shisher Shuffering. Ano na ba yun? Mystery Box. Mystery Box, gift swap, Gift swap. subscribers budol. Ayun. So, kung gusto nyo pa dagdagan yun, guys, comment kayo sa baba ng any suggestions na gusto nyo gawin namin. Yes. Thank you guys so much for watching this video, and we hope you guys enjoyed it. And if you did, Please give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. Follow us on our social media accounts. All of the links are on the description box below. So check it out, and we'll see you guys next time. Bye! Feeling Feeling fine! fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.